Physical Education, Quarter 2, Week 5 to 8. Teacher, Jazz, Patio. Magandang araw mga bata, ako si Teacher Jazz Patio, ang gurong laging alerto na makakasama nyo sa inyong pagkatuto. Kaya halika na, mag-aral na tayo! Tandaan, Una, ihanda ang inyong lapis at papel upang makasabay ka sa ating leksyon. Naihanda nyo na ba ang inyong lapis at papel, mga bata? Magaling! Pangalawa, ihanda ang inyong module at buksan ito sa pahina pito. Narito ang inyong physical education module. Ito naman ang pahina labim pito. Nabuksan nyo na ba ang inyong aklat, mga bata? Mahusay! Pangatlo, gamitin ang mata at tenga upang maunawaan ang ating leksyon sa araw na ito. Pag-aaralan natin ngayon ang Physical Education, Quarter 2, Week 5 to 8. Ito ay tungkol sa mga kilos lokomotor sa iba't ibang direksyon. Ngunit bago yan, halika, umawit muna tayo. Mga Hayan, handa na tayo ngayong mag-aral. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang maisagawa mo ang paglalakbay sa tuwid, paliko, mataas at mababang level. Sa pamamagitan ng kilos lokomotor, makikilala mo ang kahalagahan ng pakikilahok sa masaya at kasiyasiyang pisikal na aktibidad at maipamamalas mo ang kasiyahan sa pagsasagawa ng mga gawain. Tayo muna ay magbalik-aral tungkol sa mga kilos lokomotor. Isagawa ang mga kilos na ipinapakita sa larawan. Pag-akyat sa hagdan. Pagtakbo. Paglundag Ano ang iyong naramdaman habang isinasagawa ang mga kilos lokomotor? Mapapansin mo na ikaw ay nagsasagawa ng mga kilos lokomotor sa iyong pang-araw-araw na mga gawain. Siguraduhin at panatilihin na sa iyong pagkilos ay hindi ka nakasasagi o nakabubunggo ng iba. Ang paglalakbay sa iba't ibang direksyon, katulad ng tuwid, paliko, mataas at mababang level sa pamamagitan ng kilos lokomotor ay maaari mong gawin ng may kasiyasiya. isaalang-alang lamang ang mga tama o dapat gawin. Maging mapanuri at gumalaw ng naaayon sa iyong espasyo. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Gumuhit ng mga tsinelas, sapatos o anamang suot sa paa sa iyong kwaderno. Iayos ang mga ito sa hanay nang hindi ito nagbubungguan. Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Uulitin ko mga bata. Gumuhit ng mga tsinelas, sapatos o anamang suot sa paa sa iyong kwaderno. Iayos ang mga ito sa hanay nang hindi ito nagbubungguan. Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Unang bilang: ano ang iyong naiguhit? Uulitin ko mga bata. Unang bilang, ano ang iyong naiguhit? Pangalawang bilang, mayroon bang mga bahagi nito ang magkadikit? Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang, mayroon bang mga bahagi nito ang magkadikit? Pangatlong bilang Paano mo napanatili na hindi magkabungguan ang mga ito? Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang. Paano mo napanatili na hindi magkabungguan ang mga ito? Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Maglakad ng tuwid, paliko, pakurba, pasigsag, mataas, at mababang level. Maaring humingi ng gabay mula sa kapatid, magulang o sino mang kasama sa bahay. Gawing gabay ang mga halimbawang guhit sa ibaba. Uulitin ko mga bata. Maglakad ng tuwid, paliko, pakurba, pasigsag, mataas at mababang level. Maaring humingi ng gabay mula sa kapatid, magulang o sino mang kasama sa bahay. Gawing gabay ang mga halimbawang guhit sa ibaba. Tuwid Paliko Pakorba Pasigsag mataas na level. Mababang level. Sukatin ang iyong kakayahan matapos isagawa ang mga gawain mula sa sinundang pahina gamit ang talahan na yan. Lagyan ng check ang angkop na hanay Uulitin ko mga bata Sukatin ang iyong kakayahan matapos isagawa ang mga gawain mula sa sinundang pahina gamit ang talahanayan Lagyan ng check ang angkop na hanay Pamantayan Una, naisagawa ang lahat ng mga kilos motor Na Di na isagawa Pangalawang bilang, naisagawa ang mga kilos lokomotor sa tamang direksyon. Naisagawa, di naisagawa. Pangatlong bilang, naisagawa ng maingat ang mga kilos lokomotor. Naisagawa, di naisagawa. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Awitin ang kantang Ako ay may lobo. Lumakad ng pakanan at pakaliwa habang inaawit ito. Uulitin ko mga bata. Awitin ang kantang Ako ay may lobo. Lumakad ng pakanan at pakaliwa habang inaawit ito. Ako ay may lobo. Ako ay may lobo lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, ibinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Sukatin ang iyong kakayahan matapos isagawa ang mga gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Gumuhit ng apat na regalo sa iyong kwaderno at isulat ang sumusunod na pamantayan. Uulitin ko mga bata. Sukatin ang iyong kakayahan matapos isagawa ang mga gawain sa pagkatuto bilang tatlo gumuhit ng apat na regalo sa iyong kwaderno at isulat ang sumusunod na pamantayan. Kulayan ang regalo na nagsasaad ng pamantayan na iyong naisagawa. Kung walang pangkulay, lagyan ito ng check. Uulitin ko mga bata. Kulayan ang regalo na nagsasaad nang pamantayan na iyong naisagawa Kung walang pangkulay lagyan ito ng check Masiglang naaawit ang buong kanta Naisagawa ang mga kilos lokomotor Naisagawa ang mga kilos lokomotor ng walang nabubunggo na bagay o tao Naisagawa ang gawain ng masaya. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Isagawa ang isa sa mga sumusunod na gawain. Piliin ang gawain na sa palagay mo ay mas madali para sa iyo. Uulitin ko mga bata. Isagawa ang isa sa mga sumusunod na gawain. Piliin ang gawain na sa palagay mo ay mas madali para sa iyo. A. Sagutin ang sumusunod na tanong. Isagawa ang mga gawain pisikal batay sa iyong sagot sa tanong. Hayaan ang iyong kapatid, magulang o sino mang kasama sa bahay na nakatatanda na basahin ang mga tanong para sa iyo. Uulitin ko mga bata. A. Sagutin ang sumusunod na tanong. Isagawa ang mga gawaing pisikal batay sa iyong sagot sa tanong. Hayaan ang iyong kapatid, magulang o sino mang kasama sa bahay na nakatatanda na basahin ang mga tanong para sa iyo. A. Lumakad ng pasulong. B. Lumakad ng pasigsag. C. Tumakbo ng malumanay. D. Lumundag ng marahan. Unang bilang. Alin sa mga sumusunod ang direksyon ng kilos kung aakyat ka ng hagdan? A. Paliko. B. Pakurba. C. Tuwid. D. Mataas na level. Uulitin ko mga bata. Unang bilang, alin sa mga sumusunod ang direksyon ng kilos kung aakyat ka ng hagdan? A. Paliko B. Pakurba C. Tuwid D. Mataas na level Pangalawang bilang, ang kilos pa kanan at pa kaliwa ay nagsasaad ng direksyon na patlang. A. paliko B. mataas na lebel C. tuwid D. mababa na lebel Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang, ang kilos pakanan at pakaliwa ay nagsasaad ng direksyon na patlang. A. paliko B. mataas na lebel C. tuwid D. Mababa na lebel. Pangatlong bilang, ano ang direksyon kung ikaw ay naglalakad sa pabilog na daan? A. Paliko. B. Mataas na lebel. C. Tuwid. D. Pakorba. Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang, ano ang direksyon? kung ikaw ay naglalakad sa pabilog na daan? A. Paliko B. Mataas na level C. Tuwid D. Pakorba B. Lagyan ng check sa angkop na hanay kung ang mga kilos lokomotor ay naisagawa mo na. Kung hindi pa, isagawa ito sa tulong ng iyong kapatid, magulang, o sino mang kasama sa bahay na nakatatanda. Uulitin ko mga bata. B. Lagyan ng check sa angkop na hanay kung ang mga kilos lokomotor ay naisagawa mo na. Kung hindi pa, isagawa ito sa tulong ng iyong kapatid, magulang o sino mang kasama sa bahay na nakatatanda. Rubrics sa pagsasagawa Pisikal na gawain Kilos Lokomotor Unang bilang Paglakad Naisagawa, hindi naisagawa Pangalawang bilang Paglukso Naisagawa, hindi naisagawa Pangatlong bilang Pagtakbo Naisagawa, hindi naisagawa Pangapat na bilang pagkandirit. isagawa hindi na isagawa. Gawain sa pagkatuto bilang lima. Sagutin ang mga tanong. Isulat ang oo o hindi ayon sa mga pahayag. Gawin ito sa iyong kwaderno. Uulitin ko mga bata. Sagutin ang mga tanong. Isulat ang oo o hindi ayon sa mga pahayag. Gawin ito sa iyong kwaderno. Unang bilang, nakapaglalakbay ako ng wasto sa tuwid o palikulikong daan. Oo o hindi. Uulitin ko mga bata. Unang bilang, nakapaglalakbay ako ng wasto sa tuwid o palikulikong daan. Oo o hindi. Pangalawang bilang Nahirapan ako sa mababang level at hindi nahirapan sa mataas na level. Oo o hindi. Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang Nahirapan ako sa mababang level at hindi nahirapan sa mataas na level. Oo o hindi. Pangatlong bilang Nakapagsagawa ako ng gawaing pisikal sa pamamagitan ng mga kilos lokomotor. Oo o hindi? Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang. Nakapagsagawa ako ng gawaing pisikal sa pamamagitan ng mga kilos lokomotor. Oo o hindi? Pangapat na bilang. Nakapagsasagawa ako ng ibat-ibang kilos lokomotor sa ibat-ibang direksyon. Oo o hindi? Uulitin ko mga bata. Pang-apat na bilang nakapagsasagawa ako ng ibat-ibang kilos lokomotor sa ibat-ibang direksyon. Oo o hindi? Panlimang bilang nasisiyahan ako sa mga pisikal na gawain sa pamamagitan ng kilos lokomotor ng may koordinasyon. Oo o hindi. Uulitin ko mga bata. Panlimang bilang. Nasisiyahan ako sa mga pisikal na gawain sa pamamagitan ng kilos lokomotor ng may koordinasyon. Oo o hindi. Gawain sa pagkatuto bilang anim. Piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ito sa iyong kwaderno. Uulitin ko mga bata. Piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ito sa iyong kwaderno. Unang bilang. Pagdaan o pag-ikot. Rotonda. A. Tuwid. B. Paliko. C. Sigsag uulitin ko mga bata. Unang bilang, pagdaan o pag-ikot, rotonda. A. Tuwid B. Paliko C. Sigsag Pangalawang bilang, pagtawid sa tulay. A. Tuwid B. Paliko C. Sigsag Uulitin ko mga bata. Pangalawang bilang, Pagtawid sa tulay, A, tuwid, B, paliko, C, sigsag. Pangatlong bilang, pag-iwas sa mga sagabal, A, tuwid, B, paliko, C, sigsag. Uulitin ko mga bata. Pangatlong bilang, pag-iwas sa mga sagabal, A, tuwid, B, paliko si Sigsag. Gawain sa pagkatuto bilang pito. Tukuyin ang larawan. Isulat ang iyong sagot sa pinagsama-samang maliliit na kahon. Gawin ito sa iyong kwaderno. Uulitin ko mga bata. Tukuyin ang larawan. Isulat ang iyong sagot sa pinagsama-samang maliliit na kahon. Gawin ito sa iyong kwaderno. Unang bilang. Ano ang nasa larawan? Ito ba ay tuwid, liko, kurba o sigsag? Pangalawang bilang. Ano ang nasa larawan? Ito ba ay tuwid, liko, kurba o sigsag? Pangatlong bilang. Ano ang nasa larawan? Ito ba ay tuwid, liko, kurba, o sigsag? Pangapat na bilang, ano ang nasa larawan? Ito ba ay tuwid, liko, kurba, o sigsag? Gawain sa pagkatuto bilang walo. Isa gawa ang isa sa mga sumusunod na gawain. Piliin ang gawain. Nasa sa palagay mo ay mas padali para sa'yo. Uulitin ko mga bata. Isagawa ang isa sa mga sumusunod na gawain. Piliin ang gawain na sa palagay mo ay mas padali para sa'yo. A. Gawin ang mga kilos na nakasaad sa mapa upang makarating sa nakasaad na lugar. Dahil hindi pa maaaring lumabas, gawin ito sa loob ng tahanan. Uulitin ko mga bata. A. Gawin ang mga kilos na nakasaad sa mapa upang makarating sa nakasaad na lugar. Dahil hindi pa maaaring lumabas, gawin ito sa loob ng tahanan. Lumakad ng sampung hakbang lumiko sa kanan. Lumundag ng pasigsag pa kanan. Lumakad muli ng pakorba ng may limang hakbang. Bahay ng Tsahin B. Gumuhit ng isang mapa papunta sa iyong paaralan. Gawin ito sa tulong ng iyong magulang o sino mang kasama sa bahay gamitin ang makilos lokomotor at iba't ibang direksyon. Gawin ito sa isang malinis na puting papel at isulit sa iyong guro. Uulitin ko mga bata. B. Gumuhit ng isang mapa papunta sa iyong paaralan. Gawin ito sa tulong ng iyong magulang. O sino mang kasama sa bahay, gamitin ang makilos kilos lokomotor at iba't ibang direksyon. Gawin ito sa isang malinis na puting papel at isulit sa iyong guro. C. Gumupit ng isang larawan na nagpapakita ng kilos lokomotor na may iba't ibang direksyon. Gawin ito sa tulong ng iyong nanay o sino mang kasama sa bahay. Idikit ito sa iyong kwaderno. Uulitin ko mga bata. C. Gumupit ng isang larawan na nagpapakita ng kilos lokomotor na may iba't ibang direksyon. Gawin ito sa tulong ng iyong nanay o sino mang kasama sa bahay. Idikit ito sa iyong kwaderno. Punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Piliin sa kahon sa ibaba ang tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Uulitin ko mga bata. Punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin piliin sa kahon sa ibaba ang tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Sa pamamagitan ng mga patlang, maari ka nang makabuo ng na mga gawaing pisikal ng may koordinasyon. Malusog, pisikal, makilahok, direksyon. Uulitin ko mga bata. Sa pamamagitan na mga patlang, maari ka ng makabuo na mga gawaing pisikal ng may koordinasyon. Malusog, pisikal, makilahok, direksyon. Dapat kang patlang sa nakakaaliw at siyang mga gawaing patlang na may koordinasyon. Malusog, pisikal, makilahok, direksyon. Uulitin ko mga bata. Dapat kang patlang sa nakakaaliw at kasiyasiyang mga gawaing patlang na may koordinasyon. Malusog, pisikal, makilahok, direksyon. Makatutulong ito sa iyo upang lalo ka pang maging patlang. Malusog, pisikal makilahok direksyon Uulitin ko mga bata Baka ito sa iyo upang lalo ka pang maging patlang malusog pisikal makilahok direksyon Nawa ay marami kayong natutunan ngayong araw na ito Samahan niyo ko muli sa mga susunod pang mga video mga bata Muli ako si Teacher Jazz Patio, ang gurong laging alerto na nakasama nyo sa inyong pagkatuto. Hanggang sa muli natin pagkikita mga bata, paalam!